gining sa isang bawang para matakot siya na mawala ka sa buhay niya o matakot siya na iwan mo siya Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na naman video ang aking tuturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video at maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. Sa lahat po ng mga nagko-comment po dito sa aking video, dito sa loob ng aking channel, mag-ingat sa lahat ng mga nagre-reply sa inyo na dinadala kayo sa kanilang WhatsApp in imo app o pang makaiwas po tayo sa scam. Ngayon po ituturo ko sa inyo paano siya matakot na mawala ka sa buhay niya. Eh and dito is pwede itong gawin sa parehas ang kasarian, babae to babae, in lalaki to lalaki. And syempre naman sa ating babae at lalaki na mag-partner. And kailangan natin ng ating gamitin dito sa paggawa nito. Kailangan mo lamang dito ng isang butil na bawang na hindi pa ito nababalatan. So, ito lamang ang dapat nating ihanda. And, syempre, ang inyong sarili. So, ihanda mo ang inyong sarili. Kailangan na i-ready mo ang inyong sarili na gustong gusto mo itong gawin. Na dapat hindi ka nagdududa sa isang ritual na inyong gagawin. Dahil kapag ikaw ay may pagdududa, huwag mo na lamang itong gawin dahil hindi ito gagana sa inyo. Dahil ang kailangan sa isang ritual ay buo ang inyong loob sa paggawa, tiwala at paniniwala ang kailangan dito para hindi masayang ang oras sa paggawa. Ayan, kapag ready ka na, pwede mo na itong umpisahan. Ang gagawin mo lamang dito si, sa isang bawang, ibulong mo lamang dito sa bawang ang inyong dapat na sabihin. 11 times mo itong sasabihin dito. Halimbawa na lamang, pangalan, apelyedo, matakot ka naiwan iwan kita. Pangalan, apelyedo, matakot ka naiwan kita pangalan, apelyido, matakot ka na kita. So, itong, ay sorry po, 11 times mo itong sasabihin na paulit-ulit. At hindi lamang ito basta-basta na sasabihin mo lamang kundi nanggagaling ito sa yung puso mismo ang inyong mga sinasabi. Yung tipong with feelings po ang inyong pagkasabi. And dapat po ay naniniwala ka sa inyong mga ginagawa. And ayun po, Pagkatapos mong sabihin ang lahat ng mga sinabi mo, yung pangalan niya at apelyido at yung hiling, ang gagawin po ninyo dito sa isang bawang, ilagay mo ito sa ilalim ng inyong unan ng isang gabi. Ilagay mo sa ilalim ng inyong unan ng isang gabi and kinabukasan po, humanap ka ng mapagbabauna nito. Kahit nasa paso, basta sa lupa po ito, ibabaon po ninyo ito. So, paano kung... Uh, hindi ko ito maibaon dahil walang mapagbaonan. Halimbawa na lamang, katulad sa abroad, walang mapagbaonan. Ang gagawin po ninyo, ilagay nyo lamang ito sa isang baso at lagyan ng tubig. Kapag ito ay tumubo, ibig sabihin nun, gumana ang inyong ginawa. So, ayun po. Gawin ito sa kahit anong araw at oras, pwedeng pwede po. Basta buo lamang ang inyong tiwala dito. Salamat po sa inyo, bye bye everyone. God bless us all.